guys, today's video ay papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ang cupcake na ito, banana cupcake, na crunchy yung ibabaw and soft yung loob, moist and soft. Sasalain ko ang ating all-purpose flour na may baking powder. Sasalain ko siya ng 3 beses. Pwede din 2 beses. Ginawa ko siyang 3 beses. Meron akong 3 overripe na banana ito. Yung hinog na. 3 piraso. Dudurugin ko lang siya. So kung wala kayong ganitong pandurog, pwede naman tinidor. Maglalagay din tayo ng 1 egg, sugar, mantika, orange soda, and pinch of salt. Batihin natin ng maigi para mag-mix ang ating mga ingredients at matutunaw yung mga asukal at saka yung asin. Ilagay na natin yung nakasmash na banana. Haluin natin. Ilagay na natin yung harina. Ganito ako maghalo para hindi siya ma-overmix. Huwag nating haluin yung masubrahan talaga sa halo kasi magiging cakey yung kinalabasan ng ating banana cupcake. Hindi na siya crunchy sa ibabaw. Ibe-bake ko ito. Kailangan pag nag-bake tayo ay preheated ng ating oven. Huwag natin masyadong punuin kasi aalsa pa yan. Ito na, after nating na-bake, crunchy yung ibabaw niya. Masyado pang mainit kaya mamaya ko na siya tanggalin. Basta crunchy yung ibabaw. Medyo malamig na. Tingnan nyo na sa ibabaw ng banana cupcake natin ay naglalangis. Kapag masyadong hinog na yung saging ang ginagamit nyo ay naglalangis po siya. At ang lasa niya ay fruity. Hindi yung fruity na yung tamis na galing sa asukal. Yung tamis niya talaga na galing sa banana. Malambot yung loob niya. Thank you for watching guys. At ang mga ingredients nito ay nasa description. Bye!